We are already familiar with the different classification of frame structure. So we already know that there are 6 classification of frame structure, which are plane trusses, space trusses, beams, grids, plate frames, and last but not the least, space frames. So knowing those to achieve our goals, maybe we can apply what we have studied on this discussion in a sample problem. So let's take this sample problem. The 450 kilogram uniform I-beam supports the load shown. So nasan yung I-beam na yan? Ito. So meron ka daw I-beam dito na ang total weight niya ay 450 kg. And then, yung I-beam na yan, sinusuportahan itong nakakabit na cable nito na nakakabit sa isang drum na may weight na or mass na 220 kg. It is supported by a hinge support at A. So, sa A daw, ang support ng beam ay hinge. And then, rocker daw sa B. Yan, rocker daw yung support niya sa B. Unang hinahanap sa question is the idealized model of the frame structure. Second is yung free body diagram ng idealized structure. And lastly, yung reactions at the supports. So, isa-isahin natin yan, sagutan. So, unahin na natin yung idealized model of the frame structure. So, we know for a fact, this based on our discussion for this meeting, na there are many details itong real structure that we don't really need in order for us to completely analyze this structure. So, hindi natin kailangan ano yung dimension niyang mismong member na yan, or ano yung size ng support, or ano ba yung pinaka-itsura or pinaka-connection nitong cable na to dito, sa beam na to, etc. We don't really need those sophisticated information or details natin kailangan masyado yon para ma-analyze yung structure. Kailangan lang natin yung mga konting detalye lang about the structure. So, ano yung mga detalye na yun? Una, gaano ba siya kahaba? Ano ba yung support niya dito sa end na to? Ano ba yung support niya dito sa end na to? And ano ba yung nakakabit dito sa point na to, 5.6 meter from the hinge or sa point A or sa left end. So, since yun lang naman yung kailangan nating malaman in order for us to analyze the structure, edi kailangan yun lang yung makita natin sa drawing natin. And again, kapag diniscard na natin yung mga unnecessary details in a real structure, ang makukuha nating structure ay yung tinatawag natin na analytical model or idealized model or idealized structure. So again, ang kailangan lang natin dito sa structure na to ay una yung length niya. So to represent the length, edi mag-drawing lang tayo ng line dyan, same length as this. So total length niyan ay 5.6 plus 2.4 is 8 meters. So as long as napapakita natin na siya ay 8 meters, therefore it is already sufficient for us to be able to analyze the structure. So, ano pang kailangan natin mapakita sa ideal structure natin? Kailangan mapakita natin na yung support nyo dito sa left end ay hinge. So, as long as napapakita natin na hinge yan, so okay na yun. We don't really need that particular or sophisticated detail na yan. Basta napapakita natin na yung sa left end, ang support niya ay hinge at sa right end ay rocker. So, these symbols or representation are already sufficient enough to represent those actual supports. Lastly, kailangan mapakita natin na merong nakakabit na cable 5.6 meter mula dito sa left end. So, idealization na lang natin nung pagkakakabit ng cable dito sa structure natin or sa beam natin. Say for example, meron na lang dyang cable na ganyan yung itsura. So, this is our idealized model or idealized structure. Ito yung structure natin.
na ang pinapakita lang ay yung mga importanteng details about the real structure na kailangan mo for you to be able to analyze this structure. Next na hinahanap sa tanong ay yung free body diagram of the ideal structure. So when we say again, free body diagram, ang nilalagay lang natin ay yung mga external force acting on the structure or member. So mga external force lang dapat yung ilagay natin. So, ano ba yung mga external force na nag-act dito? Paano natin makikita yung mga external force na nag-act dito? Paano natin na drawing yung free body diagram na to? So, para ma-drawing yung free body diagram yan, we have to disconnect those things na nakakonect sa kanya. So, kailangan i-disconnect natin to. Disconnect natin yan. Disconnect natin yan. Ngayon, kung maaalala nyo, from the table na binigay ko, kapag dinisconnect natin ang isang rocker from being connected to this body or this member, yan, pag dinisconnect natin siya, sabi dito sa table, may lalabas na single force, and that single force acts always perpendicular to this surface kung saan nakapatong yung rocker. So, pag tinanggal ko tong rocker dito, dinisconnect ko siya, may papalit sa kanya na internal force which is single force na yan, acting perpendicular to this surface. Since yung surface naman natin ay horizontal, therefore, yung direction nito dapat ay perpendicular dyan, which is dapat naka-vertical siya. So, tawagin na lang natin yung vertical reaction dyan at point B. Tawagin ko na lang yan na, since nasa point B siya, at vertical yung direction niya, tawagin ko na lang siya na B sub V. So, BV. Tawagin ko na lang yung magnitude niya na BV. Next, ito naman yung hinge. Kung maalala nyo na naman sa table na pinakita ko, pag dinisconnect natin yung hinge, yan, disconnect natin yung hinge from being connected to a member, may lalabas na dalawang forces, usually horizontal and vertical. So, pag dinisconnect natin yan, dyan, from being connected to this member, may papalit na forces, isang horizontal, tawagin natin yung horizontal component na yan na since nasa point A siya nag-act at horizontal siya, tawagin na lang natin siya na AH. Yan. Tsaka yung vertical component. And again, since sa point A siya nag-act at pa-vertical siya, tawagin na lang natin siya na AV. So ito, tinawag natin na AH kasi nga sa point A siya nag-act and horizontal yung direction niya. That's why we call it AH. Lastly, ito, yung cable na nakakabit dito sa structure natin, 5.6 meter from the left end. Let's try to disconnect that dito sa member natin or sa structure natin. And again, from the table, kapag yung cable ay dinisconnect nyo, mula dito sa body or sa member, ang lalabas ay isang force which is usually directed same direction no cable, and pag cable palagi siyang pointing outward mula dun sa member. So, ito yung member, ito yung cable, tinanggal natin yan, may lalabas na force, same direction as that cable, pero dapat pointing outward mula dito sa body. Kayo na kapag cable siya. Pag link, pwede siyang outward, pwede rin siyang inward, kumbaga. So, tawagin na lang natin yan, yung magnitude niyan, yung force na yan, acting on this point, 5.6 meter from the left end. Tawagin na lang natin yan na 220 kg. Since yan naman yung force na nag-act dito sa point na to. Kasi dyan nakakabit yung drum na weighing 220 kg. So, okay na ba? Na-drawing na ba natin yung free body diagram nung beam? Parang may kulang pa. Parang hindi pa natin nalalagay lahat ng external force na nag-act dun sa beam. Ano yung kulang natin? Yung 450 kg. So, sabi niya, yung beam daw weighs 400 kg uniform. Anong ibig sabihin ng uniform na yun? Ibig sabihin lang nun, yung weight ng beam is uniformly distributed siya all over the length of the member or the beam. So, ayun ang ibig sabihin ng 450 kg
uniform. Pero dito sa particular question na to, we are blessed kasi yung resultant niyang several forces na yan acting on the length of the beam is already given. And what is that resultant? Yan yung sinasabi dito na 450 kilogram. And saan yan located? Yung 450 kilogram na yan kung siya ay resultant nitong several forces na to. So again, alam natin from the previous discussion sa distributed loading, yan ay nag-aak sa centroid nitong pressure diagram treated as a geometric shape. So ang lalabas na geometric shape dito ay para siyang rectangle, and alam natin na ang rectangle, ang centroid ay nasa midspan, nasa gitna. So, kung ito ay 8 meters, ang kalahati niya ay 4 meters mula dito sa left end. So, that resultant of this distributed loading must be located 4 meters from the left end. So, since resultant na yan itong several forces na to, pwede na natin tanggalin itong several forces kasi they are already represented by this single force located 4 meters from the left end. So, this is 5.6 meters. So, nire-write ko lang 5.6 dito, tsaka yung 2.4 meters. So, okay na ba? Na-drawing na ba natin yung free body diagram? Nalagay na ba natin lahat ng external force na nag-act dun sa beam? So, mukhang okay na. Good na. So, next na hinahanap sa tanong ay yung reactions of the support. So, ibig sabihin, ano daw yung mga force na ina-apply nung dalawang reaction dun sa structure natin or sa beam natin, which are these unknown values, BV, AV, AH. Yan yung hinahanap na reaction. Yan yung ina-apply na force ng mga support dun sa structure or beam. So, hinahanap yung value niyan. So, paano natin makukuha yung value niyan? Yun ang tanong eh. Kasi unknown pa yung value nila for now. Pero paano natin makukuha yung value nila? Sa pag-analyze ng mga ganitong questions, sa pag-analyze ng mga structure, ang usually bala mo, kumbaga, para masagutan mo yung tanong na ganito, ay yung assumption na itong structure mo na to, yung real structure mo na to, or kahit yung idealized structure mo na lang, ang assumption natin dyan ay they are in equilibrium. Ibig sabihin ng in equilibrium sila, stationary sila, hindi sila gumagalaw, there is no movement along this direction, or there is no rotation at any point or direction. So, kung naalala nyo sa statics, when we say in equilibrium, dapat yung resultant nitong force system na to ay equal to 0. Or, kung gagawin natin in terms of components ng resultant, sabi sa statics, yung horizontal component dapat ng resultant ay equal to 0. Ganun din yung vertical component niya kung 2-dimensional lang ang analysis natin. And again, from statics, we have known na yung horizontal component na resultant ay equal lang sa summation ng mga horizontal component ng mga forces as well as yung vertical component ng resultant equal lang din sa summation ng mga vertical component ng mga forces. So that is how we say that a structure is in equilibrium. Pero may kulang pa dyan. Dapat masatisfy din natin yung criteria na dapat yung resultant moment at any point equal din dapat sa 0. So, yan yung mga gagamitin natin na bala para masagutan tong tatlong unknown values dito. Itong tatlong questions na to. Ito, tsaka ito. Yung bala natin para malaman yung tatlong unknowns na to. Ngayon, sa ganitong type ng question, ang pinakamadaling way para masolve mo agad yung isang value out of these 3 unknown values is gamitin mo yung third equation na to, which is yung resultant moment dapat equal to 0. So, ang tanong na lang dyan, saan ba magandang mag-moment? Saan point tayo mag-moment? Nang sa ganun, may makuha tayong value ng unknown values dito. So, in general, ang technique na lang is yung point kung saan ka dapat mag-moment ay yung point kung saan maraming unknown values. So, in this case, saan ba maraming unknown values na point? Dito sa point A. Kasi sa point A, dalawa yung unknown, AH at AV. Unlike sa point B, isa lang, BV lang.
So, kung magmo-moment ka, gagamitin mo itong third equation, doon ka na mag-moment sa point kung saan maraming unknown values. So, bakit ka doon magmo-moment? Kasi pag nag-moment ka dyan, itong AH saka AV, obviously, wala siyang moment sa point A kasi nga, yung line of action nila coinciding sa point sa center of moment. So, ang matitira na lang dyan sa equation mo ay itong isang unknown na to which is BV. So, yun yung gawin natin ngayon. Let's sum up moments about point A. And according to this state of equilibrium equation criteria, dapat yung resultant moment na yan or summation ng moment na yan at point A equal dapat sa 0. Kaya dapat, pag nagmo-moment tayo, keep in mind na dapat meron kang sign convention. So, bakit tayo naglalagay ng sign convention? Kasi, tandaan niyo po, ang moment ay isang vector. So, when we say vector, it has magnitude and direction. So, kapag two-dimensional lang yung analysis natin, we usually represent direction using signs, either positive or negative. Kasi dalawa lang naman usually yung direction pag two-dimensional. Katulad nito yung moment. Dalawa lang naman ang direction ng moment, either counterclockwise or clockwise kapag two-dimensional. So, importante yan na uunahin nyo yung ilagay kapag magsusulat kayo ng equation of equilibrium. And dapat consistent lang kayo dyan. Dapat pag sinabi nyo lahat ng counterclockwise moments are positive, dapat lahat talaga ng counterclockwise moments na gagawin nyo dito ay nilagyan nyo ng positive sign. So, again, mag-moment tayo sa point A. Again, itong dalawang to, wala na silang moment sa point A. So, ano na lang may moment sa point A? Itong force na to, tsaka itong force na to. So, i-moment lang natin yung tatlong force na yan dito sa point A. Ito yung makukuha natin na equation. So, yung unahin natin yung BV. BV, moment sa point A. So, moment is equal to force. Ayan, force, BB, times the moment arm. Ano yung moment arm ng BV sa point A? That is 8 meters. And, ano yung direction ng moment ng BB sa point A? Kung i-imagine niyo kung paano yung moment niya dito sa point A, that is anong direction niya? Counterclockwise. Kaya sabi natin sa convention natin, when we say counterclockwise yung moment, ang sign niya ay positive. That's why ang nilagay ko dito ay positive na sign. Pero usually kapag first term yung positive, hindi natin nilalagay yung sign na plus. Ini-ignore na lang natin. So, matik na yan. Alam mo na yan dapat. Next na yung moment natin ay yung 450 kg dito sa point A. So, moment is equal to force, which is 450, times the moment arm, which is yung 4 meters. And paano yung direction ng moment niya? Kung na-imagine nyo, ang moment niya is directed clockwise. E sabi natin, yung counter yung positive. So, ang sign niya dapat ay negative. Lastly, yung 220 moment natin sa point A. Paano yung moment ng 220 sa point A? That is directed clockwise. Eh, sabi nga natin, counter ay yung positive. So, negative dapat yung sign ng moment ng 220. Moment arm ng 220, perpendicular distance is 5.6 meters. So, yan na lahat ng imo-moment sa point A. Sabi natin, from this equation, summation dapat ng mga moments na yan, equal dapat sa 0. So, ang unknown na lang yan sa equation na yan ay BV. Therefore, masasolve mo yung BV, which has a value of 379 kg. Ngayon, pansinin niyo. Yung BV kanina, yung force na yan, nung nilagay ko siya dito, nilagay ko siya upward. Ganyan din yung dalawang to. Ginawa ko rightward, tsaka upward. Ngayon, ang tanong doon, paano ko nalaman na upward to, rightward to? Actually, hindi ko alam. Hindi ko alam kung upward talaga yan, upward talaga to, or rightward talaga to. Ang ginawa ko lang, nag-assume lang ako. In-assume ko lang na ito ay upward, tapos rightward. So, sa ganitong klase ng analysis, okay lang mag-assume. Eh, paano mo ba malalaman kung mali yung assumption mo? Dito sa lalabas na value after mo mag-compute. So, pag ang lumabas dyan ay negative, ang ibig sabihin lang nun, yung direction na initially in-assume mo ay baliktad lang. So, kunyari, nag-negative yan. So, ibig sabihin lang nun,
yung BV, hindi talaga siya upward, kundi downward. Yun lang yung ibig sabihin nun, kung magdi-negative man yung sagot nyo dito. Although again, ang hinahanap natin ay reaction, which is yung BV. Kaso lang yung reaction usually kasi naka yan eh, in terms of force yan. So ang gawin natin, yung mass na to na naka-kilogram, gawin lang natin Newton by multiplying it with the gravitational acceleration G, which is 9.81 meter per second squared. So ang lalabas doon na units ay Newton. So ang product na lalabas ay ito. And wag niyong kakalimutan na i-indicate yung direction ng force na yan because again, force is a vector. It has a magnitude and direction. So kaya siya upward kasi nga positive yung lumabas dito. Ibig sabihin, tama yung direction ko dito initially which is upward. That's why yung final direction niya na in-indicate ko ay upward. Next, ano pa? Meron pa tayong dalawang unknown, AH saka AV. So, let's try to use this equation in order to solve the other unknown. So, sabi dito sa equation na to, summation dapat ng forces along the vertical direction equal to 0. So, ano na ba yung mga vertical forces dito? AV, BV, 450, and 220. So, dapat daw yung summation ng mga forces na yan equal to 0. But then again, huwag niyong kakalimutan yung sign convention. Very important yan to indicate the direction of the forces. So, ang ginawa ko na lang dito ang sign convention, upward forces are positive. So, ano ba yung mga upward forces dyan? AV tsaka BV. So, lahat ng sign yan dapat ay positive. Itong dalawa ay negative dapat. So, yun dapat yung lalabas sa equation natin. And again, yung sum dapat daw niyan ng mga vertical forces na yan, according to this equation, equal dapat sa 0. Pero yung value ng BV, nakuha na natin dito kanina, which is 379. So, all you have to do is substitute that here and then solve for AV. And we can see na ang value ng AV ay 291 kg. Again, positive yung lumabas. Ibig sabihin, yung assumption ko kanina na upward to ay actually tama. So, upward pala talaga siya. But then again, since reaction yung kinukuha, usually naka-force yan, convert lang natin to into force, multiplying by G 9.81 meter per second squared. So, ito yung lalabas. So, again, don't forget to indicate the direction because force is a vector. It has magnitude and direction. So, bakit upward? Kasi nga, positive yung lumabas. So, ibig sabihin, tama yung assumption ko dito na upward yung AV. Last na bala natin is this equation. Summation ng horizontal forces must be equal to 0. So, ano ba yung mga horizontal forces dyan? AH, tsaka wala na, HH na lang. So, dapat summation ng mga horizontal forces according to this equation equal to 0. So, sign convention natin ay rightward, positive. So, yung AH rightward siya, so positive siya. So, dapat pag in-add ko siya dun sa iba pang horizontal forces, ang sum nila dapat ay equal to 0. Pero, kung titignan nyo, wala nang ibang horizontal force dito, sa AH lang. So, therefore, AH plus wala, equal dapat sa 0. Or, in other words, ang value dapat ng AH ay 0 or wala dapat siyang value. Which is obvious naman dito kasi wala namang i-resist yung yung AH eh. Diba sabi ko nga before, ang ginagawa na reaction is nagre-resist by law of action reaction. So, wala siyang i-react kung wala namang nag-act na horizontal force dito sa member natin or sa structure. So, walang i-react tong horizontal component na to. So, dapat talaga ang value niya ay equal to 0. Wala siyang i-resist. Wala siyang i-resist din na movement along that direction. So, yun. Nasagutan na natin yung question. Nakuha natin lahat ng hinahanap niya. Ito, ilagay ko lang dito yung note ko. Yung sinabi ko kanina about sa kapag nag-negative yung na-compute mo na value. Again, pag nag-negative yung na-compute mo na value, ang ibig sabihin lang nun ay baliktad lang yung initial assumption of direction mo. Yun lang ang ibig sabihin nun.